akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 sa City na Kabuasan. Masantos tan maabig ay Kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay Kabuasan Pangasinan.
pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Narangalan Jalabato DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo adasayan kabuasan Makterion Lingkura Timog ti Pangasinan Dennis Muharis kay bamot si kapaborito Errol Horado kanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes pizza 26 at bulan na Mayo 2026 Jadasaray ulo na balita lokal. Radyo Pangasinan Balita. Dumaralos siningkat eda Cebu. Radyo Pangasinan Balita. Duaran insidente na impambikol ni Kuritad Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. 129,000 kantidad na Cebu akumpiska at ginawan drug bypass operation dyan syudad na Dugupan. Radyo Pangasinan Balita. Security guard inaristo lapod Cebu. Radyo Pangasinan Balita. Hunda pag tayo Edasara ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Panag-absen na nabato dyan Senado. Napagya aga konsintiyan na Radyo Pangasinan Almusal Balita. dating Senador Tolentino balon na duli sekretary. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Presidente Marcos umbiyahe dyan Japan. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Senador Padilla na pagyapaubatan at untulong to niya yung takas si Senador Bato. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:10 na kabasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Oras na alas 5:20 na kabasan dyan Barangay Pugaro, Dagupan City sa Raya Operative Station 5. So nansingkat at 49 anyos ya security guard residente na Barangay Pantalid, Syudad na Dagupan kaya rin na inyawato niya sa kaya heat shield transparent plastic sa siya yan ang karga na siya buya walay balaton na sa kaya gramo man na bili na 6,800 piso ason sumata da si kato. So bye sa money Jada Barangay Bunuan, Binlok, Syudad na Dugupan alas 11:20 na kabosan asa kuwati. So 21 anyos siya laki residente na Bunuan, Gusto, Dagupan City akumpiska at lima na suspect. So sa kaya heat shield transparent plastic sa siya Cebu mambulat na 4 na gramo mambili na 27,200 piso asam-samot subaybas sa money. Jada saray karomaniran na balita sa tanya matalunggaring operasyon niya drug bypass operation na suginawa na police station na Dagupan City kay baso intelligence unit na police drug enforcement unit PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 1 Drug Coordination na Philippine Drug Enforcement Agency o PD Region 1
Jada saray kaluman ni Raya balita. Oras na alas 12 na palbangon. Saray kabiyangan ng Police Station 3 operatives. So ang aresto at 23 anyos siya laki residente ng Barangay Pantal. Asamsam si Katoso sa kaya HL transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Wala balato na 1.5 gramo. Mambili na 10,200 piso. Para samsam mo sa bypass money. Alas 3:04 na palbangon nang ginawa mo sa drug bypass operation na Police Station 1. Si Olga na sa may pakaresto na 29 anyos. Yalaki residente na Barangay Poblacion 2. Balay na Pusorobio, Pangasinan. Asamsam si Katoso 1.5 gramo na Cebu. Mambili na 10,200 piso. Tan nasaray bypass money. Tan motorsiklo inusar na suspect. Banda dalas 5:2 nakabuwasan na ingkasamat so anti-drug bypass operation na Police Station 4. Yan ang resulta ng paka-aresto. Tanin pa kong kumpiska na Big Hole ya Cebu. Yasamsa madlima na 29 anyos ya construction worker. Ya taga Barangay Bantayan, Mangaldan, Pangasinan. Kumpiska da 5 na suspect. So labin sa kaya HL da transparent plastic sa siya. Ya wala balaton na labin sa kaya gramo. Mambili na 74,800 piso. Sa kaya cellular phone. Tan drug bypass money. Sa tanya matalunggaring anti-drug bypass operation. So in dalwan na Police Director Colonel Arnold P. Solomon sa hipi na Dagupan City Police. Kaiba eray kabiyangan nasara operatiba yan ang gawa o dasayan na operasyon. Radyo Pangasinan Balita. Duara ng insidente na impanbikal sunay kurit jada ng biigan niya baloy jada barangay Imalog, Sampabian, Pangasinan sa may biktiman man taon na 21 Marikita civil engineer estudyante residente na Bitlan lugar supapanisyan niya ng bikal jada initial investigasyon akabatan na sa may ama na biktima ya man taon na 44 wala sawa si Katoso kaning nang anak to niya na andulad bilay para kasabit at baklaw to niya so para maglay na impangusara nylon na cord yan sabit at steel trusses na kwarto to niya dabayat at bali na marasiki ng bikal mo so 33 anyos siya baulaki high school undergraduate residente na sitio Ampungan na Barangay Bugtong David Lambaloy. Unang investigasyon ng pulis si kaya akawat na tawag at akin ng PNP member ya akasan at FBP Bugtong Makalanor at sa iyang pambagkal na biktima. Unang at sa 60 anyo si ama na biktima sa may biktima sunan na inom na alak ante siya ginawa so ang pambagkal kan anong nang labala so bangkay ito niya nakasabit at oras na alas 2:30 na ngaron sa may biktima so adiskubre na kasabit sa baglaw ito niya para maglay ng pangusar na fan belt na traktor yan sa bitod bubong na abong tantampol ya si Katoso walang imbatik dead hospital bangbalat indiklaran dead on arrival. Radyo Pangasinan Balita. Yadsang kanuran niya balitad lokal dumaralos sa siningkat kaya rin na nyawato niya sa Cebu dasaray ahente na operatiba ginawan drug bypass operation ya ingkasa oras na alas 6:15 na ngaron Jada Sitio Mitura, Sun 7, Barangay San Vicente, Ciudad na Urdaneta. Sa mga suspect samantaon na 33, wala na live-in partner, residente na Sun 6, Barangay
Kayambanan na siyudad na Ordanita. Kumpiskad bilang sospek era illegal ya druga alimiran na piraso na heat-sealed transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Walay balaton na talurang gramo. Man nabili na 20,400 piso. Duarang piraso na lent glass sa tutor. Yan ang karga na Cebu. Residue sa kaya genuine dusted powder 500 piso bill. Yun ang sa revival operation. Talurang piraso na machine copy ya 1,000 piso bill. Dan sa kaya machine copy ya 500 piso bill. Yan ang sa budol money sa kaya coin purse. Dan sa kaya blue Yamaha sniper motorcycle ya walay plako ton puro 6 EOS walay o sa inventory sa ginawa dyan kagawa na operasyon taninalaan na alternative recording device sa bitlan suspect sa kaso sa sige pagkorte laban bitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Naringalan na katubukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wajanire pigarampay mano. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapat at hinahabol ang pangarap. Di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat ang tunay. Tatak ng tapat ang Ginebra. Responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ng tatak ng tapang sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra, San Miguel. Drink responsibly. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod,
Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapat, kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ng tatak ng tapang sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra, San Miguel. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968 444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Paalita. Alas 6:24 ng umaga, 6:24. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Paalita. Nananawagan sa Senado ang koalisyon ng mga incumbent mayors sa bansa na Mayors for Good Governance o M4GG na huwag konsintihin ang anilay kataksilan at kapabayaan ni Senator Bato de la Rosa. Ito'y kaugnay ng patuloy na pagliban sa trabaho ng senador habang patuloy na tumatanggap ng buwan ng sahod na 300,000 pesos. Pirmado ng may 58 alkalde sa buong bansa. Binigyang diin ng M4GG na ang mga ordinaryong Pinoy nga ay isinasailalim sa no work, no pay policy, kaya dapat na applicable rin ito sa senador. Git nila sa normal na sirkumstansya, ang aksyon ni De La Rosa ay magre-resulta na sa suspensyon o terminasyon ng kontrata. Tinawag din naman nito ang aksyon ni De La Rosa bilang insulto sa milyong-milyong Pinoy na nagsusumikap na magtrabaho upang kumita para sa kanilang pamilya. Matatandaan na sa kalahating taon nang hindi dumadalo sa Senate proceedings si De La Rosa matapos na mapaulat na inisyuhan ng International Criminal Court ng arrest warrant against him. Pumasok noong May 11 upang makaboto sa palitan ng Senate leadership, ngunit malaunan ay umalis muli at hindi na muli pang pumasok. Sa naturang panahon ng kanyang pagliban, tinatayang aabot na sa 1.8 million pesos ang halagang tinatanggap ni De La Rosa sa loob ng 6 na buwan na hindi naman siya pumapasok sa trabaho.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Acting Secretary ng Department of Labor and Employment o DOLE si dating Senador Francis Tolentino. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na tiwala ang Pangulo kay Tolentino na pamunuan ang DOLE dahil sa kanyang kakayahan at malawak na karanasan sa paghawak ng mahalagang tungkulin sa pamahalaan maging lokal o national man. Papalitan ni Tolentino si dating DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na ayon kay Castro ay mayroong isyong pangkalusugan. Si Tolentino ay nanumpa kay Pangulong Marcos kahapon sa Malacanang. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. dapat umanong imbestigahan at pananagutin si Senador Robin Hood Padilla sa posibleng paglabag sa Rome Statute matapos tulungan si Senador Ronald Bato de la Rosa na makatakas mula sa Senado. Ito ang binigyang diin ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya na maring binira ang palusot ni Padilla na hindi niya tinulungan si Bato kundi nakisakay lamang ito sa kanyang sasakyan. Ayon kay Sendanya, nakakaloka ang pahayag ni Padilla dahil kinontra ito ang sarili. Matapos niyang igit na hindi siya sangkot sa pagtakas, inamin din niya si Bato ay sumakay sa kanyang behikulo nang lumabas sa Senado noong May 14 ng madaling araw bago pa binaba sa Makati City. Dagdag pa ng kongresista, lumabag si Padilla sa Article 17 ng Rome Statute na offenses against the administration of justice dahil sa pag-obstruct sa enforcement ng ICC warrant. Kasabay nito, muling nanawagan ang Akbayan Congressman para sa malawakang manhunt operation laban kay Bato na tinukoy bilang pugante ng batas. Anya, hindi dapat gawing taguan ng Pilipinas ng mga sangkot sa paglabag sa karapatang pantao at mga pugante ng internasyonal na batas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, tutulak patungong Japan ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa 4 na araw na state visit. Nabatid kay Foreign Affairs spokesperson Annalyn Ratonel, kasama ng Pangulo sa Japan mula May 26 hanggang 29 si First Lady Ayon kay Ratonel, kabilang sa mga pangunahing paksang inaasahang tatalakayin sa nakatakdang pagpupulong ng Pangulo at Japan Prime Minister Sanae Takaichi ang tungkol sa depensa at seguridad, kooperasyong pandagat, usaping pang-enerhiya, pang-ekonomiya at usaping pang-rehiyon at pandaigdigan na nakakapekto sa Pilipinas at Japan. Tulad ng ASEAN, mga hamon sa Indo-Pacific region at mga kaganapan sa gitnang silangan. Magkakaroon din ng summit meeting sa si Pangulong Marcos at si Prime Minister Takaichi kung saan inaasahang pag-uusapan nila ang pagpapalawak ng kooperasyon ng Pilipinas at Japan. Inaasahan ding mag-aanunsyo ang dalawang bansa ng mga bagong kasunduan kaugnay ng depensa, kalakalan, pamumuhunan at human resources. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At subayin niyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:31 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Aba ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya. Dito sa Pangasinan, halina na. Mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Yakabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtiriw Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, 26 sa buwan ng Mayo 2026. Ilang days na lang magtatapos na naman at mamamalam na si Mari May. Saan kaya pupunta?
papasok si Paring Jun na. Ayan. Sana may dalang swerte si Paring Jun. Samahan niyo kami. Walang maraming biyaya. Ayan, Tulad Mga ni blessings. Uy, aba, nasaan kaya itong kaibigan natin? Kay, sino? Itong si Councilor Manny the Twin. Ay, nga pala. Ano, sir, kung saan ka man naroroon. Naririto kami. Naririto kami. Ayan, kumusta na si dating Mayor Ben the Twin. Engineer. Ayan, Engineer Ben the Twin. Ayan, oo. Yan ang The Twin Machine Works. Good morning po. Kaibigan natin ito si Councilor Manny at si Engineer Ben the Twin. Ayan, nakikinig sila palagi. Makakalikatak lang din na minsan niya apito yawan tayo akiistoryahan si Engineer Ben the Twin na may sense of humor ang gapoy ng bago. Ang gapo. Nanto may pitutungtong tunon sama na may panagpalagda. Basta walay humor, walay sense na balibaliran ka istoryaan. Correct. Singasikin mo si Councilor Very Manny. jolly. Si Councilor Manny mo tamay maulig. Correct. Maluray mo. Kanyan good morning ada sa kayo ditan at bali na Kalasyaw Pangasinan. Ditan ada the Twin Machine Work. Aray trabahador ditan good morning. At siyempre good morning sa lahat ng mga nakikinig sa kanilang mga transistor radio. Lalong-lalo ay mga drivers on the road. Mga nagmamaniho, yung sabi ni Pare Errol, ano yung sabi mo sa mga driver? Yung mata sa kalsada. Ayan, huwag sa hita. Ayan. Ang kita para sa bulsa. Ang mata, huwag sa hita. Para sa hita pa rin eh. Diba? Oo. Sige. Joke lang. Ayan. Good morning po dyan sa may BMW, The Twin Machine Works. Engineer Ben and Consimani, good morning. Oy, mayroon itong kung kapaborito ibinigay ng lokal na pamahalaan ng Makati City na tulong pinansyal sa 23 na lokal na pamahalaan dito sa lalawigan ng Pangasinan na labis na naapektuhan sa bagyong meron yan. Yung LGU Makati, yung program nila nung mga nakaraan. Ayon sa nabalitaan natin, may mga bayan na tumanggap ng merong 2 milyon, merong 1 milyon, at napakarami po yan tulad ng dito sa Anda. Nakatanggap sila dyan sa Basista, sa Alaminos City, Bugalyon, Mangaldan. Yun yung nakatanggap ng 2 milyon. 2 milyon yan. 2 milyon yun. 2 milyon. Yung 1.5 milyon naman, bawat isa ay sa bayan ng Infanta at Orbis Tondo. At tig 1 milyon ay yung sa bayan ng mga Taron. Yung kung dyan. So magkakaiba. Ang mga ibang bayan tulad ng Dasol, Labrador, tumanggap naman tig 500,000 pesos. Yung iba naman, gaya ng Asingan, Balungaw, Bautista, Burgos, Mabini, Mapandan, San Manuel, Santa Barbara, Sison, Sual, Villasis, 250,000 pesos. Ayan. Ang pundong binigay ay upang matulungan ang mga nasalanta ng kalamidad na makabangon at tustusin ang kailang pangangailangan. Ang mga cash aid at pondo ng lokal na pamahalaan ay para sa mga nasalantanga ng bagyong uwan, madalas na ginagamit may balita natin na may nagmaniobra daw ng pondo. Yung tinatawag na patronage politics. Kapag dineklara ang state of calamity,
nabibigyan ng LGU ng kapangyarihan na gumawa ng mabilisang pagbili ng mga relief goods. Sa halip na ipamahagi ang tulong pinansyal sa lahat ng karapat-dapat na biktima ng bagyo o anumang sakuna, ang ayuda ay madalas na ibinibigay lamang sa mga kakampuit. Kakampi. Ay, kakampi. Oo, sa politika. Ang mga hindi kaalyado na karapat-dapat na tumanggap, kadalasang hindi napapasama sa validated list. Kaya sila yung mga total damage pero hindi sila nakakatanggap. Diba? Bagamat ang pondo ay yun nga, nagagaling sa gobyerno o dyan sa lokal, itong Makati City ay mayroon daw napagbigyan na LGU na minaniobra ng mayor at ng social welfare development sa munisipyo. May kondito may nag-text dito, mula sa ito basahin natin mula sa 0981-4091. Teka, ulitin mo yung number. 0981-4091. Yun yung last 4 digits. Yung 4 numbers. Ano yan? 4091. Last digit. Okay. Basa. Okay, mga kapaborito, dito sa mga dan, nagkaroon ng pamimigay ng ayuda galing daw sa Makati City. Pero sa mga biktima, para sa mga biktima ng uwan. Ang binigyan, mga kaalyado ni Mayor. Ginawa ang payout sa property ng Mayor. Pwede ba yun? Mayroon naman na public plaza na nandoon daw si MSWD Rowena Sierra de Guzman. Ano masasabi mo dyan, kapaborito Aaron? Dudo ko ilang 10,000 ko taga-Kapampakalbo. Kini? Hindi, siyempre, yung pinag-uusapan natin dito, apektado ng bagyo. Kaya nga, yung mga na-damage yung kanilang bahay. Ito nga, may reklamo I-verify natin yan kung totoo nga ang text niya na. I-verify natin at hingin natin ang panig. Kung anong masasabi ng mayor dyan sa Mangaldan at saka ng MSWD kung gaano katotoo ito. Pag hindi totoo, edi paliwanag nyo. Kaya nga. Ang tulong pinansyal na ibinibigay ng lokal na pamahalaan ng Makati City ay para sa mga biktima ng typhoon na uwan. At bakit kailangan na itago kung sakaling totoo? Ang payout, meron namang public plaza. Tila yata nadidiktahan yata itong MSWD. Kung totoong namamaniobra nga ito, paano nyo binerify? Paano nyo inimbestigahan na yung mga nakatanggap ay karapat dapat, hindi mga leader, hindi mga tao ng isang elected official? Kaya nga. Upang maiwasan ang pamumulitika o patronage politics, ipagbawal ang pamimigay ng ayuda sa mga private property tulad ng property kung totoo yung text. Kung totoo yung text. Kaya ikaw, MSWD Rowena Sierra de Guzman, di ba? Tama ba yung sinasabi nila na tila yata sunod-sunuran ka sa mayor? Paano kung sinabi sa'yo, kumain ka ng sili? Mang. Nanunutang kolega may imbaga ng Ken ng Senador Marcoleta. Pag pinakain siya ng pinakain ka rin. Ang sinabing sunod-sunuran. Kaya nga. Hintayin natin na baka makarating sa kanila ito yung sumbong ng mga taga-Mangaldan na nagkaroon nga ng bigayan ng papaldoanda Diyan ng papaldoan, tapos siyempre distribute. Kaya, yun sa sino ba yung mga nakatanggap? Gaano katotoo na dyan sa isang private property? Nga.
hindi doon sa may pampublikong lugar. Correct. Tulad ng plaza. Oo. O kaya dyan sa may munisipyo. Correct. Hindi dapat basta-bastang sumunod sa kagustuhan ng mayor yung mga ganyan sa lalo na't pamamahagi ng ayuda. Ang MSWD ay sumusunod sa sarili nitong batas at panuntunan. Kahit katuwang ang LGU sa pagtukoy ng mga benepisyaryo, ang pondo ay hawak pa rin ng DSWD. Kaya sila ang nagpapasya upang maiwasan ang irregularidad at tinatawag na patronage politics. Well, ito naman ay kaya napunta yung listahan sa MSWD dahil social welfare nga, di ba? Kaya nga, yung mga nasalanta ng bagyo, sila yung mga nag-imbestiga kung sino-sino, kung karapat dapat, total damage, partially damage, yan yung mga yan, di ba? Ang DSWD ay may sinusunod na proseso tulad ng mga pag-cross-match ng mga pangalan correct. upang matiyak na lehitimo at kwalipikado ang tatanggap ng tulong pinansyal at hindi maaaring basta na magdagdag ang isang elected official na tao na wala sa official na master list o hindi karapat-dapat na makatanggap. Ang ayuda na galing sa national government o lokal na pamahalaan tulad ng tulong pinansyal na 2 million na galing sa Makati City ay para sa mga nasalanta ng Bagyong Uwan, na hindi para sa mga kakampi o butanti ni Mayor. Tandaan mo yan, Madam Rowena Sira de Guzman. Kaya nga kino-call out natin itong si MSWD para makipag-ugnayan dito at magpaliwanag. Correct. Ang social workers ang may pananagutan kung hindi tama ang proseso ng pamimigay ng ayuda. Kung sino ang karapat-dapat na tumanggap, dapat tulungan batay sa umiiral na alituntunin. Kahit may koordinasyon ang LGU at DSWD, hindi kailangan dapat maging kasangkapan ng DSWD sa pamumulitika. Tanda mo yan, MSWD Rowena Sira de Guzman. Dapat nananatiling patas at malinis ang proseso ng pamimigay ng ayuda. Dapat maimbestigan itong si MSWD Rowena Sira de Guzman. Bakit nagpapagamit sa politiko daw? Iparating natin ito kay DSWD Secretary Rex Gatchalian. Umpisahan natin dito sa Regional Director. Yan. Umpisahan natin sa Regional Director at paimbestigahan nga kung gaano katotoo yung nag-text na meron ngayong ayuda nga na ipinamahagi ng Makati City ay ibinigay sa mga hindi daw karapat-dapat at hindi tamang lugar. Parang naalala ko na naman yung dyan sa Barangay San Miguel, Kalasyaw, di ba? Yung dinaya, yung mga supposed to be tatanggap ng ayuda. Dinaya. Diyan pa yung yung issue na naningil itong sino ba yung naningil dyan? Secretary? Andaya. Andaya mo naningil pa ng tig-100 piso para daw sa pag-process ng papeles. Kung yan, anong tawag mo dyan? Yung matawag dyan sa mga tatanggap di ba? Yung talagang walang-wala. Belongs to the poorest among the poor, sabi nila ngayon sisingilin mo sila ng magkano yun, pangpasirox lang 100. 100, di ba? Kung ilang 100 yan. Kaya nga kaya tinawag silang purpose. Di ba? Iba naman yung purpose. Iba. Ibang programa naman. Tinawag silang mahirap sa pinakamahirap. Yan. Sila pa yung nasalanta. Bakit hindi binigyan itong mga karapat-dapat na
tumanggap diyan sa ayuda na yan. Kaya huwag niyong politikahin ang mga ayuda. Kung sino ang karapat dapat na tumanggap, yun sana ang dapat mong bigyan. O hindi yung nag-submit sila ng ibang picture, hindi nyo na binalidate kung totoo nga na sila ay nasa lantaw. Hindi. Di ba? O dapat yung accurate naman ang isasubmit ninyo. Para Para naman makatanggap yung mga karapat dapat. Correct. Yung mga nasalantanga, di ba, yung mga devastated, yung kanilang mga bahay. Yung nasira, yung bubong, yung dingding. Paano naman yung mga yun na hindi nyo binigyan? Correct. Kasi dalawang ko yan eh. Ang sabi ng Makati City, tulong yan sa mga nasalanta ng bagyo. May categorize yan. Yung total damage. Ang alam ko dyan is 10,000 dyan. 10,000. Yung partial damage, 5,000. 5,000. Ganun yan eh. Kaya nga ang Makati City yung may categorize din doon sa pamimigay. Bakit mas malaki yung isang bayan? Dahil nga mas marami yung biktima doon. Ganun yan. Bakit mas maliit itong bayan na ito? Dahil kaunti lang. Yun yung partial damage na tinatawag. Kaunti lang. Ganyan din sa isang barangay. Tignan ninyo yung bahay, kung totally damaged, yun ang bigyan nyo ng mas malaki. Kung partially, yun yung medyo maliit. Yun yung gawin ninyo. Hindi yung ang binibigyan ninyo yung mga kalyado ninyo. So ito, nililinaw po natin at binibigyan po natin ng oras at panahon itong MSWD ng Mangaldan. Dahil sigurado yung mayor nyo dyan hindi naman magsasalita yan. Wala ako doon nung nag-distribution Wala balita nga sa property niya, di ba? Daw. Kaya nga i-verify natin sa mismong MSWD kung ito ay totoo o hindi. Kung mayroong nangyaring hokus-pokus sa pamimigay ng ayuda na yan, yan ay dapat na naimbestigaan para malaman ang buong katotohanan. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Sinaida Zamora Gilbert. Ayan, good morning mga sir. Sabi niya, ganun din sa'yo. Nasa ibang bansa ito. Anong size ang gusto mo? Size 9. Size 9. At large. Ako 99.9. Masyadong malaki. Ayan, good morning sa inyo dyan. Si Magina Corda, ayan, morning mga idol, sabi niya, Jessica Bulataw, ayan, dyan sa Medasul, magandang umaga po sa inyo. Ganun din kay Merlita Abilia, magandang umaga. Si Mario Caberto, nagbakasyon ka na rin sa Dasol, Kuya Mario, magandang umaga. Boss, sa Pabati, pabati naman ng happy birthday ang ate ko. Ayan, kahapon. Anong pangalan ng ate mo na? Nakalimutan ko na rin pakitext dyan. Pakitext naman yung ate mo. Birthday niya kahapon, hindi nag-invite. Madaya, no? Good morning sa inyo dyan. Si Marivic Rivera Balason. Blessed Tuesday morning po, sabi niya. Ganun din sa inyo. Magandang umaga po sa inyo. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw, magandang umaga sa mga masugid nating taga-subaybay dyan. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Kagawad Raymond Taminaya. Diyan sa Mangkop. Barangay Mangkop. Good morning po. At ganon din kay Rebecca Himinya Tamayo. Barangay Gabun. Si Sir Manny Landingin.
Belated. Belated happy birthday. Oo, kahapon. Nag-birthday siya kahapon. Parami yung kain mo ng lechon Oo. Paborito Walang mga makakapigil pag litson lechon. Oo, siyempre pampabata Oo. Lalo nang tumarkit ang balmon tampol. Oo, tinik ko na gamot na may dala ako. Pero musip. Alam mo para kintan Alam mo para cholesterol high blood Dapat kin atorvastatin. Amlodipine. Pero ang sabi nila, kapag tumaas ang blood pressure mo, ano yan? Amlodipine. Oo, tama. Pero pag bumaba ang sugar mo, mami. Hindi no blood sugar yan. May tambal to. Oo. Blood sugar may para no high blood ka amlodipine. Pero tagi sa sugar mo. Tagi sa sugar mo may metformin. Metformin. Oo. Pero pag bumaba ang sugar mo, mami. Iba yun sugar mami. Ay, dumaman. Tudas mo. May nag-text dito rin naman 0936-4192. Magandang umaga mga kapaborito. Pakibatikos. Bakit batikos? Ang perwisyong ginagawang kalsada dito sa Dawol Bridge, the longest road in the world. Ilang taon na hindi pa natatapos. Pakikalampag ang kontraktor at DPWH. Salamat, idol! Sabi niya. O sige, talakayan namin yan mamaya. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung San ang puta-putang Iran impormasyon? Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa.
Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:06 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactel ng Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal.
Araw po ngayon ng Lunes, patras. Araw po ngayon ng Martes, 26 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan niyo pa rin kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Good morning nga pala kay Alfredo Banicod, taga San Carlos ito. Good morning sa inyo dyan. Ingat-ingat sa biyahe. Si Madam Sinaida Zamora Gilbert, nandyan siguro sa Pugaro, nakikipista, kala ko taga Bulusan. Happy pista, sabi niya, dyan sa Pugaro. Si nga pala, si Sir Ben Gab Hobillanos. Good morning, sir. Ayan, good morning. Si Kerwin de Guzman, mandaringal ko na dito na Barangay 4. 4, Dagupan. Dagupan City. Ayan, good morning. Good morning din kay Dennis Ferrer. Diyan sa may barangay Lasip. Lasip ba yung sa kanya, no? Lasip. Lasip, good morning po sa inyo dyan. Gaya ng aming nabanggit kanina, itong texter 09364192, sabi niya, magandang umaga, mga kapaborito, pakibatikos ang perwisyong ginagawang kalsada dito sa Dawel Bridge, the longest road in the world. Ilang taon na, hindi na natatapos, pakikalampag ang kontraktor at DPWH. Salamat. Yung na lang, DPWH. Yan ay, alam ko, implemented by regional office yan yung na yan, kalsada na yan. Bakit, itanong ko lang sa'yo, bakit sinabing longest? Maiksi lang naman yan. Matagal na daw na ginagawa Ilang taon na ilang taon na daw na ginagawa. Kaya tinatawagan natin ng pansin kung sino man yung kontraktor ay pakibilis-bilisan wala namang nakalagay na kratula. Walang nakalagay na kratula. Sino kayong gumagawa niyan? Pero ang pagkakalam po namin dyan, implemented by DPWH Regional Office. Yan yung part ng kanila hanggang dito sa may downtown, dito sa may sa tapat ng ating himpilan, di ba? Pero wala bang dito kinalaman ang Second Pangasinan Engineering District para sa monitoring? Nakakasakop. Siyempre sakop nilang Dagupan, di ba? Pero depende pa rin kung yun nga yung sinong mag-i-implement. Kaya nga regional o dito sa district. Regional yung implementation ng alam ko dyan Kaya yun dapat na pakibilisan na yung naturang project na yan dahil perwisyo daw sa mga motorista. Lalo ngayon pumapatak na ang ulan, siyempre pag pumatak ang ulan, putik dyan sa naturang lugar na yan. Masyado magupad yata yung gumagawa niyan. Parang usad pagong. Pakibilisan nyo. Pakibilisan! Para magamit na at maayos na ang DPWH ang daloy ng trapiko. DPWH Regional Office, kung kayo po yung implementing agency, dapat na inspeksyonin ninyo yung project na yan, tignan ninyo. Matagal na yan halos 2 taon na yatang ginagawa niyan hanggang ngayon. Taon mo. Di ba? Okay lang ba? Naputol kasi. Naputol yung? Putol. Nung unang ginawa yung kalsada. Naputol yung? Yung maliit, itinira. Tinira yung? Maliit na? Tinira pa? Tinira. Alam, tinira. Iba yun. May tira. Ngayon, tinatapos na. Pero? Huwag naman kayong magmadali. Kaya naman, siyempre, hindi naman basta-basta yan. Yan ba ay nalantala yung budget? Dahil sa flood control issue? Magamtakin. Nag-aaraman apurado ka rin mo. May mantitex. Relax kilabat. Relax! Hanggang abutin tayo ng tagulan.
Relax! Oh, At least gagawin da. pero parang usad pagod eh. Oo, at least yun. Nandun yung equipment. Oo. Oo. At least umuusad pa rin. At least nakikita nyo yung mga equipment dyan, may gumagawa. Ha? Kaya nga. Ang problema kung walang equipment dyan, walang construction. Pero pag may equipment, may construction. Kanya lang, yung equipment nandyan, hindi gumagalaw. Oh. Kaya, panawagan sa kontraktor kung sinong kontraktor yan. Kontraktor! Siyempre. Matagal na. At least nga gumagalaw. Yung project. Project? Oo. Diba? Gumagalaw ba yung project? Gano inot-inot. Makupad masyado. Sige. Alas 7:12. No rush hour dito na ginawa. Ay, Exit traffic talaga, traffic. Oo. Ayun nakikita nyo naman yung nangyayari. Diba? May nasisemento na, may hinuhukay. May nata-traffic. May sinisemento na. May sinisemento. May progress. Nakikita nyo yung progress. Nakikita nyo rin yung kung last hour rush hour. Last hour maraming sasakyan, nata-traffic dyan. Nakikita nyo rin pagpatak ng ulan, mayroong pagbaha, mayroong tubig, putik. Ayan. Sabi naman itong si Sutil Kamot, itong si Oliver Gudoy, araw-araw ako dumadaan dyan, sira na sasakyan ko, sabi niya. Binanggit yung kontraktor. Huwag ko nang banggitin. Although binanggit mo rito, hindi ko na babanggitin. Basta ang binanggit ko lang, araw-araw ka na dumadaan dyan, sira na yung sasakyan mo. Binanggit mo yung kontraktor. Sige. Jonathan de los Santos. John 25, dumaan ako dyan. Lumipad ang sasakyan ko. Ba't lumipad? Ikaw naman siguro, aeroplano. Flying car? John 25, dumaan ang sasakyan ko. Dumaan ako dyan. Sabi niya, lumipad ang sasakyan ko sa gutter ng kalsada. Hanggang ngayon hindi pa natatapos. Bale, konting ano lang. Konting tiis lang. Sabi ni magbaon ng pasensya. Sabi ni Edneling Corpus, may paliwanag naman sila. May paliwanag naman sila. May paliwanag. Mahabang pagtitiis daw. Ayun, di ba sabi ko nga magbaon ng pasensya. Para may mamerienda. Ayan. Kilabatan. May nasumpal mo siya. Sige. Kayo may ngungot. Yung init ng ulo, ilagay nyo muna sa tiyan. Walang tita, may balon ng pasensya. Oo nga. Katutang may timpoy na agos. Ayan. Pahabain ninyo yung ninyo, sinturon ninyo. Okay. Good morning nga pala kay Susana Bungar Bustamante, ganoon din kay Lolo Orpilia, kay Mar Pascua, Lisa Sim, magandang umaga. At ganoon din kay Elmer Soriano, si Amads Ijo dyan sa Barangay San Miguel. Alam ko itong si Amads Ijo nawasak din yung bahay niya pero nakatanggap. Nabigyan. Yes. Yan yung mga karapat dapat. Mayra Meriti Lapid, magandang umaga. Si Michael Mariado Suganov, Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Maki Mapalakapak Soriano,
Clifford Abilia, ayan, magandang umaga. Si Jeffrey Castillo, magandang umaga. Wilma Salas Cancino Albarrida. Si Mare Filao ng Dasul. Gawin din kay Maria Fe Nifas. Ayan, magandang umaga. Kumusta na si anong pangalan ng asawa nito? Nakalimutan ko. Sige, si Alfaris Leticia, magandang umaga. Si Raylin Rivera ng Sual, Pangasinan, magandang umaga. Alas 7:17 ng umaga. Sino pa yung batin natin dyan? Good morning kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Kay Sir Jeffrel, magandang umaga. At papansit ni Sir Felix. ayan, napaka Masarap yung... paborito eh. pati yung cake. Mayroon pang balon na dalawa eh. Belated happy birthday kay Dr. Felix Domicilio. Si ano kaya? Si Don Ramon Bautista. Ay, siyempre. Kailan kaya ang kaarawan nito? Ayan, tanungin natin yan. Kailan ang kaarawan ni Don Ramon? Yan ang hindi ko alam. Sigurado ako na Rapladitad Quintan, Region 1 Medical Center. Ano yung sabi niya dyan? Irakop ko dito na bara nga panagayat ko kanya yun. Akala si Don Ramon. Sa August pa daw. August. Ayan. August pa. Ayan. Good morning. Sa palayo to, Agosto. Papalibali mo muta. Sinasabi. Kang kulaban. May anto iken, anto may atawod sa may ken no singarantot Pauline kwanto. Higat talaga Sir si Ansel Sarate. Sutil kan talaga. Si Councilor Freddy Pinulyar. Ayan. Good morning. Ayan, good morning. Sige. Good morning din kay Boss Darwin. At dyan sa Sangguniang Bayan, lahat ng mga Sangguniang Bayan members, magandang umaga po sa inyo. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Si Kagawa John Gabrielio at Kagawa Domedor Episcopi. Gawin din si Kagawa G. Jumar Pestro. Magandang umaga din kay dyan sa may RM Paran Auto Care Center. Si Sir Reggie Paran, good morning. Good morning po sa inyo. At ganoon din kay Madam Lakshmi. Yung may bahay ni Sir Reggie. Ayan. Si former Councilor Gerald Official, magandang umaga. Saan ka man naroroon, naririto kami. Nakikinig ka dyan, kami dito nagsasalita. Trabaho tayo eh. Nakikinig siya. Manlaber kami dyan, mandengal kayo dito. Talaga siya talaga. Sutil. Ayan. Good morning kaya kung nga pala former Liga President Carlito Dion at si Joel Calvo long hair nagpakulok sa parlor kahit magkano ibayad dinis alaw agdagabay ayaw ng mga parolista nung paserbisyo ka nagdagabay tanay lante paano to? Kasi sa ipakulong umat may kalbon na kimot. Ulo. Ano na ba ta kalbo? Talagang makinis. Makinis. Ay kulutun na eh. Sige, good morning. Jessica Joel. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Sige, mawayan eh. Take it away! Mag-exercise tayo tuwing
Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villaliba. Si Councilor Manny the Twin, tsaka si Engineer Ben the Twin. Councilor Rosilio Risco. Si Councilor Mike Sison. Ayan. Good morning. Si Councilor Habardanid Messina. Gawin din kay SK Federation President Ayay Messina. Magandang umaga din kay Engineer Art Gaspar. Si Kapitan. Ayan. Si Tanad Barangay Ambatul. Aha. Si Arturo Eustachio. Diyan sa LGU Kalasyaw, si Mandado Piglawan. Gawin din kay si Harold Gangat. Magandang umaga. Diyan sa Mayor's Office, si Madam Marme, si Boss Carlo. Gawin din si Sir Bayan. Magandang umaga. Good morning din kay Sergeant Esteves at Madam Majubet Apiado Esteves. Magandang umaga. Diyan sa LCR. Si ano? Si Treasurer. Sir Mel. Sir Mel Poserio. Good morning, sir. Good morning. Si Pare Richard Poserio. Kumusta la? Kumusta na? Si Chris Ico. Ayan. Good morning. Si Sir Chris Paraino. Ayan, magandang umaga. Good morning din sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may bayan ng Mangaldan. Si Councilor Chini Rosa Vertis Flores. Si Vice Mayor Johnny Cabrera. Good morning. Magandang umaga sa inyo. Dagiti inay-ayat ni nga dumdumngog kaya ito yung programa ita Eastern Pangasinan na imbag nga bigat kada kayo amin apo awan ti labas na. Nga po pinili? Awan ti labas ang apoy nilabsanan. Ganun din dyan sa may Western Pangasinan. Dyan sa may Bulinaw, sa may Anda, maabig buklas kumuyo aminditan. Wantan tumot jada bani, Ilocano mot Bani, Agno, Ilocano dada. Agno, Mabini Laok. Pangasinan. Pangasinan, Ilocano. Bini ang tinusublay, Burgos. Ganun din sa Burgos, halo-halo dyan. Meron sa halo-halo. Tapos ang tinusublay, Burgos. Dasul. And then Infanta. Sa Infanta kasi, salitang Sambalian Sa Caba ito Santa Cruz. Actually, ang Western Pangasinan, sakop yan ng Sambales noon Kaya sa Bulinaw, Sambal din sila dyan at saka sa Anda. Yun yung mga history hindi na natin nagisnan. Dyan Central Pangasinan talagang puro na Ilocano marot kunda. Si Ilocano dawitan araralon. Agmo na tukur. May salita matatakan ya kunda. Ayun. Lalo katungtong mo tayo Ken. Si former Liga President Nanding Estabilio mararot sa Pangasinan. Pangasinan balit. Pangasinan. Kasi wala rin Central Pangasinan dito sa San Carlos. Amputin layag kuanda. Akin at apakangaran ay amputin layag. Good morning sila yung siyempre history niyan amputin layag ayan. Kilala bilang mga matapang. Pero mga palaban. Hindi yung hindi yung word na magulo magipagdumaan, hindi. Nasama kasi ni bagati ang putilag masibag iraratan. Lantewa. Si Kapitan Jonan Estabilio, magandang umaga. Gawin din si nag-birthday si Liga President Abuit Magat belated happy birthday.
Kapitan Bob 25. Magandang umaga dyan sa may barangay Quintong, San Carlos City. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, magandang umaga sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa ating palatuntunan. Malapit ng pasukan na naman kaya yung mga kolehiyo, oo, may July, oo, diba, merong magaga itong June. oo. Okay, maaga nga rin si station manager natin Oo. Oo. Maagang pumasok dito sa ating impilan, hindi pumasok sa eskwelahan. Magandang umaga sa inyo. Uy, kumusta kaya ang monitoring sa mga school supply? School supply? Oo, kasi pasukan na Yung mga MOE. Oo, yung mga school head at mga principal. Kaya, paldo. Kaya sa mga school supply, yung DTI, Department of Trade and Industry, dapat na matanong natin kung kumusta ang kailang monitoring. Siyempre may kompleto naman sila. Kompleto? Oo, kompleto yan. Lahat yan dumadaan sa proseso. Pero yung presyo, importante. Dapat katsukaran mo yung supplier mo. Oo, sige. Para paglaruan ng presyo. Ayan. Okay. Sige. Hindi lahat May nabalitaan kasi tayo na isang malaking eskwelahan. Dito sa lungsod ng Dagupan. Makondo. Nasa Dagupan tayo. Sige. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terolingkor, ating magtipangasinan Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang ating station manager, batang station manager, Chowi Baby. Wala si kapaborito RJ Jimenez dahil nagbakasyon siya. Pumunta sa Jakarta. Ayan. Kaya mga magagandang mga tugtugin ang inyo pong maririnig pagkatapos namin. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Pare, ang tidudungalan mo? Ay, so 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali ritugtugan dadya. Paborito miyak talaga si Rin, Imbagabagam. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapat, kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan
kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo. Nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends. Perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired